bumpy ride, floating the Roro. We're here. Welcome to San Carlos City. Oh yeah, it's already 1:40 p.m. So we're trying to find a food in San Carlos City. Late lunch. Baga. When you say Negros, special is the lechon manok. Manok inasal. Okay, upon port exit, make sure you this have the CPA, Cebu Port Authority. Our farm. Negros especially kasi dito yung mga landscape ng sugarcane, mga plantation from San Carlos to Toboso. Ang daming sugarcane plantation, tapos meron ring solar farm, the largest solar farm na nakita ko. Okay, yun yung kagandahan pag nagbiyahe ka dito sa Negros. Maganda pa yung daan. Pwede mong ilatos yung sasakyan, no? As far as your eyes can see, Tobo sugar plantation, sugarcane plantation. Yan, meron pang mga tractor. Ganda dito. Northern part of Negros. Then yung main product is sugarcane, yung nakikita ko dito. Tapos ang layo ng mga kapitbahay. Kung naghihintay sila, may waiting shed talaga pag bus, kasi walang puno pag mga sugarcane plantation. Ito may mga coconut trees pero rarely. Tapos yung transmission line dito, kitang kita rin. Tapos ang lalaki pa, yung mga old na trucks, andito pa rin, tumatakbo sila. Ginagamit sila para sa sugarcane harvest. Yun yung kagandahan pag nagbiyahe sa Negros. As far as you can eyes. Grabe, sugarcane. Yun wow, kita nyo. Ganda mag-drive. Smooth. Hindi siya boring kasi maraming tanawin, tapos napaka-green ng mga hills kasi nga sugar cane plantation. So Escalante 10 kilometers easy, or Escalante City. Yan. See? Ganda yung weather. Napakainit pag nagmotor ka. So kung magsasakay yan. Tapos may mga maraming trike. Yung main nila dito. Ang lapad ng daan, 4 lanes. Wow, as you can see, meron pang mga bagong
plant na tubo. Iba talaga dito yung environment pag nasa probinsya. Bira kasi ako nakapag-drive na ng ano eh, dito sa northern part ng Negros. Usually, pumupunta ako Dumaguete, Bais. Pero ito, dito sa part na to is north is medyo ano, may kalayuan na. Bagong plant na plantation ng sugarcane, no? Ano yan, ginagamitan na ng mga machineries para mas madali. Lapad ng daan. Ayun yung kagandahan. Negros. Ganda. Surprise. So, yung landscape, ganun, rolling lang ba? Ito, may bahay ka dun.